Ito lang, checking your lifestyle. Lifestyle check lang. Lifestyle check lang yan and reducing your lifestyle to have 10K. So, lifestyle nino, Doc. Lifestyle, unang-unahin na natin. Personal lifestyle. Yung personal lifestyle mo. To hold you, I couldn't believe what I heard for you. Alright, positive day, G-Livers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga G-Livers natin. And doon sa first time po tayo panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng mga gustong magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, just PM me sa aking personal FB, nandiyan lang po sa paligid, okay? Alright, so ngayon pag-usapan natin ang aking post kaninang umaga. Give me hope, Joanna. Sa aking TikTok channel kasi nag-post ako. And naka sa aking FB. So, makikita niyo po ito sa aking personal FB. Basahin ko po to all OFW G-Livers, right? We can help you create your inspiring future. Own your dream condo by taking small steps now, and so on and so forth. Okay? So, this is my poster. Lagyan na lang natin dito. Alright? So, nakalagay po dyan ganito. For as low as 10,000 pesos, 10K. Okay? As low as 10K, you can join or you can have your own condo. Okay? It's creating your inspiring future. Why inspiring? Kasi, alam mo, pag sinabi natin future, inspiring, may happiness. Meron ka nakikitang pag-asa. Sabi ko nga sa kausap ko, OFW kahapon, by the way, wag na muna natin sabihin, pero ako na official business consultant na kanyang business po. Papakilala natin next time, okay? So sabi ko, dalawa kasi yan. Pag gusto mong maging malungkot, lumingon ka sa kahapon mo, sa nakaraan. Pero kung gusto mo sumaya, lumingon ka sa kinabukasan mo. Kasi sa kinabukasan mo, may inspiring future. Alright? So, sa lahat mga OFW, kung gusto mong luminaw ang iyong araw, sumaya ang iyong araw, one of the best ways there is to create your inspiring future. Okay? So, isa dyan sa pag-create ng iyong inspiring future is to own your condo, your dream life, na nabubuhay ka sa city after working so hard sa abroad. Okay? So, ngayon, with 10K, Doc, posible ba? Kaya ko ba ang 10K? Yes. Alright? So, kaya-kaya ang 10K. Pero bago natin pag-usapan yan, tinamunan natin, para saan ba ang real estate? Alright? So, as you know po, sabi ko nga, I'm a partner of SMDC. So, sa mga different condos nila, like ngayon, meron silang mga projects, big projects, reso, I love reso, residence and office. So, pwede siyang office, pwede siyang residence mo. And sa MOA, may project din. Sa Clark, meron din. At ito yung latest nila. I think it's sa Las Piñas, alright? So, it's a twin tower na pwede ka na agad mag-avail, okay? So, yun yung project ng SMDC. So, bago tayo magpunta dun sa paano ka makaka-put up ng 10K, alright? So, tinamunan natin, ano ba importance ng real estate sa lahat ng mga OFW? Habang tayo po ay magko-coffee. Sarap po ng coffee, umulan eh. Alright, so ano ba yung importance niya? Tingnan muna natin ang kahalagaan ng real estate sa lahat ng mga OFW. Ganito po ang senaryo. Di ba most of us, nag-invest tayo on paper assets, nag-invest tayo sa iba't ibang investment. So, okay yan. Kasi ako, I also advertise that mutual funds, forex, if you are into crypto, okay lang yan. Basta naiintindihan mo, basta alam mo, calculated mo yung risk mo, sige lang. Alright? So, pero alam nyo ba, ang real estate is one of your matibay. Okay? Isang matibay na backup or exit plan. Whatever will happen to you sa pag-abroad mo, meron kang backup plan, meron kang exit plan. Because real estate can be liquidated. Pwede mo siyang i-liquidate, pwede mo siyang ibenta. So, worst comes to worst, maubos yung ipon mo, makuha mo yung investment mo because of emergencies, nagastos mo, or because nag-launch ka ng business pero it did not work, or for any reason at all, pagtingin mo walang natira. Pero pag tumingin ka, meron ka real estate. And pwede mo siyang ibenta. Bukod doon sa sinasabi natin, pwede mo siyang paupahan, pwede natin siyang ibenta. So, let's say, makakabenta ka ng 2M, 3M, after 3 years, 5 years, 10 years, you can start all over again. Meron kang backup plan. Right? So, that's it. Okay? Yun yung importance ng real estate. Gusto ko maintindihan mo yan. Yan ang purpose. Sabihin mo na lang sa sarili mo, backup plan ko to, exit plan ko to. Sa dulo, ito lang tutulong sa akin.
sa dulo, ito yung magbibigay ng cash flow sa akin. Right? So, yan ang kalagayan yan. Okay? And that's the reason why I'm partnering sa SMDC. Okay? Dahil matatag ang company natin. Okay? So, alright. So, ngayon, Doc, paano naman ako makaka-raise ng 10K? It's easy. Kayang-kaya ang 10K. Alright? So, paano, Doc? Ito lang, checking your lifestyle. Lifestyle check lang. Lifestyle check lang yan and reducing your lifestyle to have 10K. So, lifestyle nino, Doc. Lifestyle, unahin na natin. Personal lifestyle. Yung personal lifestyle mo. Let's say, sa 10K na yan, 5K, tingin mo, kaya ba? O tiyatiin natin. Doc, hindi, sobrang higpit na nga yung lifestyle ko eh. Siguro, I think, kahit gaano mo sabihin na kasimple ang lifestyle mo, pwede ka pa rin makasave ng 2K. Okay? Doc, kaya ba yan? Yes, alam mo ako, simple-simple na yung lifestyle ko. Pero ngayon, kung merong hihingi sa akin ng 5K for a month, kaya ko pang pakontiin yung expenses ko. Sa konti na expenses ni Doc, ang tipid ko lang po eh. Matipid lang si Rockstar. Pero kaya ko pang i-trim down yan. So, kaya mo pa rin kumuha, mag-extract ng 2K. Alright? Then, next, lifestyle of your family. Checking of your lifestyle. So, let's say, ang family mo ay kausapin mo sila, sabi mo maglo-launch ka ng bago mong investment, 3K. So, 3K lang. Ay, Doc, talagang sagad na sila. Pero I think kaya pa rin ang 3K. Bawas ng mga additional expenses na hindi kailangan, bawas ng ganitong luho, bawas ng ganitong bili, order online. Kaya-kaya yan, okay? So, in other words, for only your lifestyle, pwede kang mag-raise ng 5K. Alright? Dapat lang maintindihan ng family mo yung premise. Ipaliwanag mo to, this is for you, for the future of your family. And this is also for you, para ma-motivate kang i-trim down ang lifestyle mo. Alright? So, next, Doc, saan ko naman kukunin ang another 5K? Dito yan. Okay? Mag-add tayo ng one stream of income. Again, hindi lang sa'yo yan. Kasama ang family, kasama mo personal. Ang family, wag iniwalay. Okay? Para sa akin, ito ngayon ko lang babagiti sa vlog ko. Sa bawat personal na pangarap mo, kailangan kadamay ang family mo. Okay? Para alam nila ang pinanggagalingan mo. Para naintindihan nila, every time na sasabihin mong hindi na ako makapagpadala. Para maintindihan nila, every time na sasabihin mong i-postpone mo muna yung gadgets na yan, wag mo munang bilhin yan. It will always involve your family para matupad ang pangarap mo. Okay? So, is additional source of income 5K? Kaya-kaya nyo yan. Sabihin mo uli, ikaw mag-add ka ng 2K from your personal bukod doon sa 2K na natipid mo, tapos sila another 3K. Yung asawa mo, kailangan meron siyang source of income kahit magkano lang. Yung anak mo, kayang-kaya na magkaroon ng source of income. So, bukod doon sa tinitrim down nila yung kanilang lifestyle, nag-a-add pa sila ng source of income. Alam nyo, isa pang benefit niyang ginagawa nyong yan, kahit na hindi na nga sa condo eh. Yung mga iba nyo pang pangarap matutupad nyo. Makakabawas kayo ng utang, magkakaroon kayo ng emergency funds, magkakaroon kayo ng insurance, na life insurance na kailangan natin. Diba? So, yan ang aking suggestion. So, sa lahat mga OFW, 10K, kayang-kaya. Don't worry, kaya mo. Ang kailangan mo lang mag-decision. Okay? Kasama ng yung family, then pangarapin, your backup, your exit plan, trim down your lifestyle, and other source of income. Ngayon, alam nyo po ba, para ka magkaroon ng source of income, additional source of income na 10K, madali na lang. Kaya-kaya na. Eh, yung estudyante nga, kayang kumita ng ano eh. Magkano kinikita mo isang buwan? Average? 1, 4, 5K? No? Maabot. Yung estudyante nga, kayang kumita ng 5K eh. Estudyante lang yun ha. Sa mga sideline ngayon, sa mga skill nila ngayon, kaya kumita ng 5K. Eh, yung pang-asawa mo, yung pang-kapatid mo, na nakalukluk lang naman dyan, di ba? Di ba, joke lang. Alright? Okay, so, yan po ang paraan kung paano ka makaraise ng 10K para makasama kita sa SMDC Real Estate. Okay? And ganito, Doc, hindi ko kaya. Wala talaga kahit anong gawin ko. Kung hindi mo kaya, eto ang huling paraan. Join my team, okay? Join my team. Samahan mo ako. Mag-motivate tayo ng iba na they can afford to have their condo. Isama kita sa SMDC Rockstar Team. Okay? Just PM me. PM
is the key. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago tumula ating buhay. Thank you very much, Gilivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.